fly away again. Magandang tanghali Northern at Central Luzon at sa lahat ng ating mga magsasakang nakatutok ngayon. Magandang tanghali. It's Tuesday. Yan. Ay, sa mga hindi nakakaalam, Happy Independence Day. Oo, kasi alam niyo po ba na pinalaya tayo ng mga Amerikano 4th of July noong 1946 ano or yon ano dahil nga po sa paglaya natin ano. It's Independence Day ng Pilipinas from World War II at also Independence Day ng bansang Amerika. So Happy Independence Day sa lahat ng mga Filipino-American. And today pala sineselebrate natin ang Filipino-American Friendship Day. Yan! Doble-dobleng selebrasyon. Oh, triple. Kasi dito sa Baguio City kanina dinaos yung maliit na programa tungkol sa Filipino-American Friendship Day dyan sa Malcolm Square, or People's Park, kung saan nagpatagisan sila kung sino ang pinakamasarap magluto ng chili beans. Naku, napakasarap niyan. Talagang iconic, American talaga yon, Pero anyway, bago tayo mapunta sa kung ano-ano mang pag-uusapan natin, magandang tanghali ngayong araw ng Tuesday, July 4. Ano nga ba yung ating mga pag-uusapan ngayong tanghaling ito? Kasi nga marami pong mga pag-uusapan natin. Kagaya ng mga agrarian reform beneficiaries dyan sa Tarlac, at prioridad na rin yung kapakanan ng ating mga nagtitinda ko dyan sa Tarlac. Oo. Pero mamaya abangan natin kasi meron daw yung isang farmer dito sa Baguio City, ang kanyang inaalagaan daw smallest chicken. Pinakamaliit na manok. Paano kaya yon? Paano kaya yung drumstick nun? Malaki ba? Sige, marami tayong pag-uusapan ngayon. Sige, atin ang simulan kung ano nga ba yung aking inihanda para sa inyo. Ayan, alam niyo po ba na dyan sa Tarlac at Nueva Ecija ay aabot po sa 114 na mga benepisyaryo ang nakinabang mula sa Department of Agrarian Reform. Ito'y po sa kanilang pagkatanggap ng Emancipation na Patent or EP at Certificate of Land Ownership Awards or CLOAS mula sa DAR. Na sumasaklaw sa 78.29 na hektarya na mga lupain. So naipasa kamay na po yan sa ating mga magsasaka dyan sa Tarlac at Nueva Ecija, kung saan hatid nito iba't ibang oportunidad para sa mga magsasaka natin na gustong magtanim at kung ano man yung plano nilang itanim. Alam mo naman dyan sa Tarlac at Nueva Ecija, ang pangunahing produkto nila dyan is yung tubo at saka yung palay. Oo, dyan sa Tarlac, yung Hacienda Luisita, yung processing ng tubo or sugar cane. Ako, napakasarap niyan, lalong-lalo na yung hindi pa na-extract. Alam mo yung yung parang mahabang stick na gano'n, tapos babalatan mo lang, ngangat-ngatin mo, tapos napakatamis. Ayan yung kinakain namin nung bata kami, yung kasi pinatikim din ako noon. Unas kunada Ilocano, kasi sa Ilocos din meron din nagtatanim din tayo ng tubo or yung sugar cane para naman sa paggawa ng basi o yung alak ng mga Ilocano
Ayan, oo. So congrats sa mga benepisyaryo ng agrarian reform. Naway magamit nyo itong mga lupain na to para po sa iba't ibang oportunidad. Huwag lang daw ibenta at gawing subdivision. Yun yung pakiusap daw nila. Yung iba, hindi galing sa akin yan. Yun, sige. Pangalawa na nating pag-uusapan ngayon ay dyan rin ho sa lungsod ng Tarlac, dyan sa Tarlac, Kasi patuloy hong nagsisikap yung pamalang lungsod ng Tarlac para ho matugunan yung pangangailangan ng panghanap buhay ng ating mga tindera. Sa direktiba ho ni Mayor Christie ng municipality tuloy, City of Tarlac, pinangunahan ito ni Attorney Joselito Castro, City Administrator, ang inspection at monitoring sa mga RUA private market ngayong kahapon, July 3, 2023. Kasama po ang mga City Cooperative and Economic Enterprise Management Office at iba pa pong kasamahan natin dyan sa Tarlac. Ilan sa mga tiniyak ho nila yung pagsagawa ng improvement sa management ng RUA market, pagpapanatili ng kalinisan sa loob at labas ng palengke, pagsunod ng mga tindera sa mga patakarang itinalaga para sa maayos na pagtitinda at iba pang bagay alinsunod sa makailang ulit na dialogue na naganap sa pagitan ng mga vendors, RUA management at City Government of Tarlac. Ito pong mga nabanggit kasi na mga igagawin nila ay parte lang ho ng pagtulong ng pamalang lungsod sa mga tindera na lumipat sa isang private market pagkatapos hong ipatigil ang operasyon ng Uptown Public Market na nagdulot ng polusyon. Alinsunod sa cease and desist order ng Department of Environment and Natural Resources Office last October 2022. Kasi marami daw ho silang nalabag na mga sanitation laws. Oo, kasi nga din naman kung marumi yung palengke, sinong gustong bibili dyan? Kawawa naman yung ating mga magsasaka kung hindi nila mabenta yung kanilang mga ani or yung mga yung mga karne na ibinebenta. Kasi nga din naman napaka-sensitive naman talaga tayo dapat sa mga kalinisan. Tignan mo sa ibang bansa, parang hindi palengke kapag pumunta ka sa wet section, parang nasa mall ka lang, lahat nakabota, hindi masyadong slippery or hindi basa yung kanilang daanan, yung mga wet market at kung iba-iba pa, kasi sana meron din tayong ganung mga palengke dito na at least hygienic at hindi nangangamoy, kasi yun yung isang problema kapag sa palengke, di ba? Mamamalengke ka kung ano-anong amoy, may amoy na bubulok, may hindi mo alam, sayang naman kapag ganun yung palengke mo, imbes na sana kumita, baka malugi pa kasi walang pupunta doon at bibili dahil napakabaho yung ibang mga palengke natin dito sa Pilipinas. So sana dyan sa Tarlac maayos na din tong problema nila dyan sa palengke at para na rin ho sa kaligtasan ng bawat isa. Gusto lang naman ho ng pamalang lungsod ng Tarlac na matiyak na ligtas yung mga bibili at mga nagtitinda na rin kasi kung health hazard yung pupuntahan mo, wag ka na lang pumunta, 'di ba? O sige. Mamaya ho sa ating pagbabalik at tinamanghong tignan itong pagpapalaki at pag-aalaga daw nitong smallest chicken. Curious tuloy ako. Sige, marami pa tayong pag-usapan pagkatapos ng ilang paalala.
mo sa iyong pag-asenso. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Ayan, oras na po natin alas 12:42 ng tanghali. Ayan, umihigo pa ko ng kape habang nagpo-programa. Ayan, magandang tanghali pa rin. Oras na natin 12:42 in the afternoon. At ngayon nga po atin nung kilalanin ang isang nag-aalaga ng pinakamaliit daw na chicken or manok dito sa bansa ba or buong mundo. Sige, para malinawan tayo, papasukin na natin si Sir Oliver Dangpa mula po sa Barangay Happy Hollow, Baguio City. Magandang tanghali, sir. Hello, sir. Ayan, medyo wala pa ata siya sa ating linya, no? Pero excited ako kung ano yung breed ng manok tong inaalagaan niya kasi napakaliit daw hindi ko alam kung anong breed yan. Baka Maya naman. Hindi naman daw. No. Sige, mamaya antabayanan natin kung okay siya sa ating linya para naman malaman natin. Kasi pag-aalaga ng manok, ang nakikita lang natin na manok dito is yung, alam mo yung regular, yung mga parang 45 days, ganun yung mga size niya, di ba? Pero ito nga, world's smallest chicken. Sige, patunayan nga natin kung totoo itong world's smallest chicken na kanyang inaalagaan. Pero sige, bago pa ang lahat, yung iba baka curious po kayo kung kumusta po yung ating mga kababayan, dahil sa pag-ulan-ulan, baka apektado yung inyong mga kalsada at maapektuhan itong ating presyo ng ating mga gulay. Sige, atin munang tignan ang latest price ng mga gulay dito sa La Trinidad, Benguet para na rin sa mga traders at mga bibili ng gulay. Ang cabbage rare ball, first class 45 to 50 pesos, second class 45 to 48 pesos. Cabbage Wonder Ball, first class 50 to 56 pesos. Ang second class 48 to 58 pesos. Ang third class or gaya 30 to 35 pesos. Ang Chinese cabbage or wombok is medium 47 to 48 pesos. Ang big 48 pesos. Ang half moon 30 to 40 pesos. Ang potato granola SXL 60 to 64 pesos. XL 55 to 61 pesos. 3X 40 pesos. Extra 30 to 35 pesos. Potato marble 25 to 28 pesos. Potato LBR SXL is 60 pesos. XL 55 to 57 pesos. Ang carrots, big 80 to 90 pesos. Medium 20 to 22 pesos. Lumpia is 8 to 10 pesos. Radish long good 20 to 23 pesos. Ang semi good 10 to 15 pesos. Ang semi 10 pesos. Big size 10 pesos. Putol 3 to 5 pesos. Ang broccoli untrimmed 40 to 55 pesos. Ang sayote first class 16 to 17 pesos, habang ang second class 6 to 7 pesos. Ang Korean radish natin naglalaro sa presyo ng 35 to 40 pesos. Ang onion leeks 35 to 45 pesos. Celery 60 to 80 pesos. Ang snap beans 20 to 35 pesos. Ang toothpick beans 30 to 35 pesos. Ang cucumber 5 to 7 pesos. Ang zucchini, yan, pinakamasarap yan, 10 pesos. Bok choy or chinkang pechay 40 pesos. Japanese cucumber 10 to 15 pesos. Ang tomato big 20 to 30 pesos. At ang bell pepper, ang California open field is 70
to 80 pesos habang ang greenhouse is 180 to 200 pesos habang ang sultan is big 70 to 80 pesos habang ang bell pepper Dongsing green big is 80 to 90 pesos habang ang red big na Dongsing bell pepper is 80 to 90 pesos. Ang presyong po yan ay galing ho sa Repawoka, Kadkadaan, Cordillera Trading Post, Vegetable Traders Association, and other individual market facilitators dyan ho sa Baptisi. Ano? Okay na ba? Sige, Garod. Sige. Habang inaantay natin si Sir Oliver, So, yan lang ho yung iba pong mga presyo ng ating mga gulay dito ho sa Cordillera, dito sa Benguet, Para naman ho mabigyan kayo ng iba't ibang impormasyon kung kumusta yung galawan ng ating mga gulay. Sige. Okay, mamaya ho sa ating pagbabalik atin hong balikan si Sir Oliver Dangpa. Para naman ho, curious ako dyan sa smallest chicken niya, Sige, sa ating pagbabalik, huwag kayong bibitiw, magbabalik pa rin ang ating programang I Agree. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Ginagalawan, pagandaan ng beef. Mobile, ready mobile. Kamay, hugasan, iwasan. Reduce, reuse, recycle na basura. Lumis na yan. Sulit ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito. Seven healthy habits, go na go. At nagbabalik ko tayo sa ating programang I Agree. Oras po natin, alas 12:49 sa ating mga kababayan dyan na nanananghalian. Happy lunch sa inyo. At ngayon nga po ay makakasama na natin si Sir Oliver Dangpa mula po dyan sa Barangay Happy Hollow. Magandang tanghali, sir. Magandang tanghali rin po, sir. Magandang tanghali. Ayun, magandang tanghali din po. Kumusta po yung ating pag-aalaga ng ating mga alagang hayop dyan, sir? Sa ngayon po, maganda naman ang takbo nila kahit na naulan. Healthy pa rin naman po sila. Sir, may narinig ako kayo daw nag-aalaga ng pinakamaliit na manok sa buong mundo. Tama po ba to? Opo, bali nagka-interest po tayo. Bali nabili ko rin po sa isang breeder po natin dito sa Baguio to. Para pangdagdag po sa collection natin. Curious lang ako kasi pinakamaliit na manok. Ano bang breed to, sir, na pinag-uusapan natin? According po sa pinagbilhan ko kasi hindi ko pa siya gaanong na-study, Sirama po siya, Spangled Sirama. Spangled Sirama po. Saan daw galing to, sir? Saan bang country of origin daw neto? According po sa
bilhan ko kasi bali nagpaparami para man po tayo ngayon is sa Indonesia po siya. Oh, oo. Galing po sa Indonesia tapos bali pinano po sa Pilipinas kasi hindi po siya bali na breed sa Pilipinas po to. Oo. Dito ho sa pag-aalaga nyo nitong Spangled Sirama, ano po yung difference niya sa pag-aalaga lang ng native or broiler na manok kumpara dito sa Spangled Sirama na to na manok? Bali po sa pagpapabreed po medyo mahirap siya kumpara sa ibang yung mga talagang native chicken natin kasi sa native chicken natin kahit ano mo lang sa labas ng bahay natin, pwede na silang magano doon tapos madali silang mangitlog. Itong mga Spangled Sirama is mahirap silang paramihin eh. Oh, okay. Bakit, Oo. sir? Hindi pa natin ganong na-study kasi pero ako rin sa observation natin, mahirap silang mag-mate tapos yung sa number ng kanilang itlog, kukunti lang yung itlog nila. Hindi tulad ng sa native chicken na talagang maramihan, more than 10, ganon. Oh, okay. Nakikita ko ngayon yung itsura niya. Parang napakaliit talaga. Parang mas malaki lang siya ng kaunti kaysa sa pugo or kalapate. Opo, kalapati po. Oo. Pero mapili ba sila sa pagkain? Kasi pag tayo yellow corn na feeds yung ating pinapakain na normal, sila may special bang kinakain, sir? Sa pagkain po, ganun din sa normal na chicken natin. Yung meron mga mix na feeds na, pwede rin yung mga bulate kasi nagpa-breed na ako ng bulate ngayon, kaya naman nilang kainin. Oh, okay po. Oo. So, ito po, gaano na po ba karami yung inyong alagang Spangled Sirama po? Bali, nag-uumpisa lang naman po tayong breeder ngayon, so ang breeder natin ngayon is 2 lang muna. Tapos sinintay natin na mapisa yung mga itlog nila. Oo. Pero yun, sir, para sigurado, gumamit po ba kayo ng incubator? Kinuha nyo po ba mula sa ina yung itlog or nandun pa rin sa kanilang nanay yung itlog, sir? Tinitisting muna natin na sa nanay muna kasi baka pagkunin natin na sa incubator, baka iba yung so sa nanay muna para for observation. Kung talagang hindi kaya sa nanay, i-try natin sa incubator. Okay po. Mabilis po ba tong palakihin or parang regular lang ho na manok na it would take months bago po ma-meet yung regular size niya ho? Paano po yun? Bali, sa aking itong nakuha ko na breeder nung is 2 months lang siya nung nakuha ko. Tapos ngayon na, magsi 6 months na siya, doon niya na nakuha yung talagang adult age na. Pero yung itlog, sir, curious lang ako kasi ang regular is parang yung medium or large na mga itlog. Ito, sir, gaano lang kung ihalimbawa mo, gaano kalaki yun lang yung itlog niya? Tulad din dun sa may kalapati, sir. Ganon din yung ganon din kalaki yung itlog nila. Oh, okay. Ganun pala kalaki yun. Oo, sige po. Opo. Oo, ngayon ho, wala naman kayong banta ng bird flu dyan or may biosecurity naman kayong sinusunod dyan para hindi tayo mapasukan ng bird flu. Bali, hindi nga po natin maiwasan talaga na may bird flu. So, nung kinuha ko tong breeder ko, tinanong ko sa pinagkunan ko kung may nagbigay siya ng vaccine, so may vaccine naman siya. So yun ang talagang pang protection. And then ang ginagawa ko rito, hindi ko sila pinaghahalo-halo para iwas yung makahawaan sila. Pero ito po ba, napansin nyo po ba, territorial po ba to or parang manok din na gusto nilang social din sila na gustong makisama sa iba't ibang mga kasama nilang manok? Pag sinasama ko yung tulad ng sa rooster,
parang teritorial eh. Kasi tinutukan niya yung mga ibang manok kahit malaki, tinutukan niya eh. Oh, small but terrible para tong manok na to. Sir, last na lang ho, mensahe po natin sa ating mga viewers at sa mga interesado pong mag-alaga ng Spangled Serama. Ano po masasabi niyo ho dito? Bali, sa pag-aalaga lang po tulad ng mga ibang pag-aalaga ng ibang manok, talagang tiyaga lang. Tapos, yung biosecurity talaga para maiwasan natin yung pagkakasakit ng ating mga alaga. Kahit anumang klaseng hayop yan, para hindi kumalat yung mga sakit. Kung talagang nahawaan na, so iwalay para hindi magkahawaan. Yun talaga ang isang sekreto para hindi maubos yung mga breeders natin, kasi kung hindi natin sila alagaan and then sa biosecurity nila, talagang magkakaubusan. Okay po. With that ho, maraming salamat sa inyong oras at impormasyong ibinahagi niyo ho dito sa ating programa. Salamat din po. Okay, yan po si Sir Oliver Dampa. Nag-aalaga ho ng itong Spangled Serama na sinasabi ho nilang pinakamaliit na manok. Kasi tinitignan ko, itong Serama pala, breed siya ng manok. Oo, wherein marami pa siyang iba't ibang breed. So, Serama and then yung aka Bantam chickens, yung tawag sa kanila, yung grupo ng mga manok na yon. Oo, napaka-curious naman. Pero kung titignan mo dito, napakaliit nila. Parang ang cute, parang pwedeng alagaan ata sa bahay to, gawing parang parrot, di ba? Sige, marami pa tayong pag-uusapan. Magbabalik pa rin ang ating programang I Agree. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Nagbabalik ko ang ating programang I Agree. Oras na po natin, 12:59. So 1 minute before alauna ng tanghali. Yan, kaninang commercial break, tinitignan ko itong Serama na breed. Ang pinakamaliit pala ay ang Malaysian Serama Bantam. Yung kay Sir naman, galing Indonesia, Spangled Serama. Pero ito, Malaysian Serama Bantam is the smallest breed of chicken in the world, weighing only less than 500 grams. They're only 15 to 25 centimeters tall and are the result of crossing Japanese Bantams with Malaysian Bantams, aka the small chicken. Yun yung parang, ano ba tawag doon? Jargon ng mga maliliit na manok. In terms of sa poultry industry, yung bantam. Yung pala yun, ano. Pero alam nyo po ba, sa ating segment, na agree ka ba? May mga ibabanggitin ho ako tungkol sa mga manok, ano. Alam nyo po ba na ang mga manok ay descendants daw ng dinosaur? Totoo daw po ito, no? Kasi yung mga manok daw ay nag-evolve mula sa isang dinosaur and are the closest living relative to the magnificent T-Rex. Isa pong lineage ng mga dinosaur ang nakaligtas sa mass extinction 65 million years ago. So the birds, chickens, all the birds are actual dinosaurs. However, chickens are definitely the most primitive and dinosaur-like than any of our modern birds. So
dinosaur pala yun. Ano? So okay lang na sabihin na magtitinola ko ng dinosaur. Oo, 'di ba? Kasi nga dinosaur sila, 'di ba? Oo. At alam niyo po ba na sa buong mundo mayroon ho tayong more than 25 billion chickens in the world. So there are more chickens than any other bird species on earth, and they also outnumber humans 4-1. Oo. At lastly ho, alam niyo ho ba na ang mga manok ay matatalino raw, are lot smarter than you think. Kasi nga po in recent studies have shown that chickens are intelligent creatures with many traits similar to those of primates. Chickens can demonstrate complex problem-solving skills and have supersensory powers. They comprehend the cause and effect, pass on their knowledge, demonstrate self-control, and even worry. Pero hindi ho nila masasagot kung bakit ka iniwan. Dumiretso doon. Bakit doon? Oo, sige. So, matatalino daw yung mga manok. Kasi meron din na mga studies yung lalong-lalo na yun sa YouTube, ano, pinakita if a chicken can solve a puzzle, yun lang, yung difference lang kasi nun is colors. So, yung recognition ng mga chicken is the colors, at ang gagawin lang nila ay i-match yung kaparehong puzzle doon sa ibinigay na testing puzzle doon sa manok. And incredibly, using their beaks, move nila yung tile hanggang sa maging kapareho na nung present nilang example. So matatalino talaga itong mga manok, and also they are socially friendly itong mga manok. Kasi yan, sige. At yan na nga ho yung ating naging kalipunan ng ating programa sa loob ng 30 minuto. Mamaya ho, huwag niyo pong kakalimutan na 6:00 ng gabi Luzon headlines para sa mga mainit at nagbabagang mga balita. Nakasama niyo ho sa ating programa, Charles Nicolimon. Kita-kits bukas. Bye!